Another try. Another mamaw. Hindi na ito papakawalan. Bluefin. Gamay-gamay ra pero arang-arang na kaysa zero. Bluefin trap. Nakabawi tayo pero mas ate. Bira na nga lang mas try kanyang medium heavy ko. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Woo! Sarap nito. Sarap ng laban guys. Pabayaan ko lang yan. Sige, magpagod ka. Pagod na rin ako kakalakad. Kanina ako pakitang hinahanap. Nandito kami ngayon sa El Chino, sa Negros Occidental. Lapad ng spot. Master oh, Spartan lang oh. Omang gaming. Guys, excited na ako mag-cast. Gusto ko nang tumakbo. Tumakbo na kami master. Sobrang excited. Oh master, ang daming isda dito oh. Ano mga isda to? Ito, lapu-lapu. Lapu-lapu yata to. Lapu-lapu nga. Coral trout. Ito naman malapad na. Dami oh. Ito lapu-lapu. Oh. Ayan pang. Ayan. Ito malalapad. Ang dami nila. Patuyuan, kawawa. Lah, shit. Anok, anok guys. Strike na sana. Strike na sana, anok. Sayang yung strike oh. Bira na nga may mag-strike sa medium. Bira na nga lang ma-strike kanyang medium heavy ko. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Woo! Unhook, naputol yata. Ay, ayan pa. Lah. Fish on guys, fish on. Woo! Mamaw. Ito na yung hinahanap ko. Ayan o, tingnan yung ginagawa sa reel ko. Siguro nasa ilang kilo. Sarap nito. Sarap ng laban guys. Pabayaan ko lang yan. Sige, magpagod ka. Pagod na rin ako kakalakad. Kanina ako pakitang hinahanap. Ako naman. Sige, ikaw muna. Okay na? Yes, nakakuha din tayo. Nakastrike din tayo guys. Lakas, lakas, lakas. Luwagan natin. Baka maputol eh. Yes, mga master. Pero hindi pa dyan nagtatapos. Kailangan pa natin itong ilan. Pangalawang strike na to guys eh. Buti na lang, umuulit siya. Saan malanto, kahit ito lang isda na to ngayong araw, okay na ako. Malaki, mamsa to. Malapit na yung batuhan dyan, pwede kong itabi. Sige, magpagod ka, ganyan talaga yung laban. Hindi mo, basta malaki, hindi mo yan agad madadala sa tabi. Laruin mo muna, i-enjoy mo yung laban. Ayan, ina-enjoy ko. Pag na-unhook, iyak na lang. Ayan. Wow! Huwag natin, parang agrabyado eh. Medyo malakas talaga. Hayaan natin siyang magpadala na lang guys. Sabi ko na eh, buti na lang nag-heavy ako. Ay yun na. Ayun na, akala ko na tanggal na. Prank lang pala. Parang baon na baon tong hook na to ah. Pag ganyan guys, bilis-bilisan mo na. Baka maunahan ka pa. Hindi ko alam kung lumalaban siya or nagpapadala. Uy, parang natanggal na. Ayan, ano ba to? Sumabit yata sa bato yung line kaya ayan, papalitin na guys. Huwag kayong mainip. Kukunin ko na siya. Kukunin ko na guys para sa inyo makita nyo. Laki. Hindi ko alam kung sumasabi siya sa bato or sadyang mabigat. Nadadala siya guys. Pero hindi gumagalaw yung linya. Parang umander yata sa bato. Naku, delikado tayo yung braid. Oh, parang braid lang yung. Ayan, lumabas na. Lah, nararamdaman ko yung bato guys. Ayan oh, bato yan eh. Ay, isda, umuga. Humihead shake. Ala putang ina. Yapa. Naputol.
sa braid na putol oh. Sabi ko na nasa ilalim ng bato yung braid. Bihira. Sayang guys, kinain yung braid. Putik. Sayang nga uy. Sayang nga. Makaluya. Pangit talaga pag hula-hulaan mo lang kung ilang kilo yun kasi hindi mo naland. Subok ulit tayo guys. Ito naman. Sayang oh. Putol talaga sa braid. Ito guys, Spearhead Ryuki na pink. Mink guys, mink. Sana meron pa. Di na yun maulit kasi bulabog na yung spot na to eh. Nagtatatakbo ba naman dyan yung GT. So ibig sabihin wala na yung makasama niya, natakot na. Sayang talaga guys. Ang laki ng GT talaga. Nakita ko yung ulo dito eh. Baka black tip shark. Ayan. Ay, bato. Muntik na sumabit. Sayang talaga guys. Ayan na, putang inang bato. Bato na, ayoko nang tanggalin to. I'm in a hurry. Yawa, bato na eh. Ay naku, maputol ka na. Bahala ka na dyan. Wala akong panahon sa'yo. Wala na akong panahon magkuha pa niyan. Nagmamadali ako. Sayang lure oh. Sayang, walang kwenta. Walang kwenta, naputol pa yung leader. Tali na naman ako ng uninat. Ang malas. Grabe guys, nakakawalang gana. Nanghihina ako ah. Parang gusto ko na umuwi. Makaluya jud, makaluya. Matag mausban, sana makaulit. May mag-strike ulit na ganun kalaki. Guys, tinangay ng napakalaking isda. Stick bait ko na Chernoyak, naputol. Yawa, unsa tong isda? Piti akong 300. Wala mo lang laban-laban. Di man lang nahila. Nakita ko yung isda. Guys, grabe, napakamalas. Nawala na tayo ng GT. Nagkas ako nung Chernoya Fanatic na stick bait. May strike ka ng napakalaking mamaw. Kita ko yung splash ng tubig. Umuga-uga lang yung lure. Tapos yun, nawala. Naputol. Nasabitan pa ako ng isang lure dyan. 40 grams. Dalawang lure na yung sumabit. Dalawang naputol ng isda. Ito, magtatali na naman ako ng FG na. Guys, from mamaw to lapu-lapu. Kawawa. Kanina puro mamaw, ngayon lapu-lapu na lang. Dalhin ko na to guys. Layo kasi ng biyahe namin guys. 3 and a half hours yung biyahe papunta dito. Tapos wala kang dadalhin. Gasto mo sa gasolina 500. Dalhin ko na to. Nag-switch na ako sa ultralight lure guys kasi wala na eh. Ayaw na kumagat ng mamamaw. Ito, JD Tackle. Buti na nadala, pinagatan pa tayo ng lapu-lapu. Zero na sana. Okay. Fish on na naman. Sarap ditong heavy guys oh, kasi hindi nila masiksik. Ay, tiki, yati. Tiki ka pala ha, sige. Gawin nating pamain yung tiki guys. Fish on, ilang grams kaya yan? Bang. Gawin nating pamain. Walang nag-strike eh. Hindi effective yung tiki lure. Parang tunay na lure, nalang-ilang eh. Naman, mamaw, lapu-lapu. Guys, mantiner na lang tagagmay.
Sud man ni ko ang dagko. May paning kay Anli. Honeycomb grouper. Dalawa na. Dalawa na guys. Hindi na tayo zero. Fish on guys. Lapo na naman. Lalaki ng lapu-lapo dito. Puro good size. Pangatlong lapu-lapo guys. Hindi ko na nabibidyohan. Nakakawalang gana mag-record eh. Niliit na nung kuha ko. Yung kanina puro mamaw. Yun yung masarap videohan. So guys, lapu-lapu. Siguro si Alexander ngayon harvest na. Ultralight yun eh. Salty Passion. Oh, ganda oh. Shiny. Punta natin yung bato kahit malalim. Wala naman yatang tiger shark dito. Bull shark meron. Bull sigualo. Uy, may kuweba yung yawa na, agay. Kinakagat ako ng shark. May gibutas na malaki yung bato. Baka may black tip shark dyan nakatago. Dito na naman ang ating kaibigan na si Sigualo. Napaka vibrant ng kulay ng isang ito. Bugaong gaming. Daming bugaong guys. Bugaong at banak. May lagi. Mana na paglo? Bugaong oh. Mini white sandbar. So yan guys, napakalayo na namin sa Dalampasigan. Itong tinatapakan namin, mga bato-bato na may gap. Malalalim yung butas. Yung dalawang angler na nagbukas kanya. Maambak naman di eh. Maambak na, hindi na masarap. Patuos ata. So mahirap guys. Hinahanap namin yung kung saan kami dumaan kasi may mga malalalim na part. Yan oh. Aray! Yung mga butas. Sa loob ng butas may naagabang na grouper. Kakatakot. So guys, since wala kaming tulog galing pa sa biyahe, pagdating cast agad tutulog muna kami. Ako kasi magdodrive. Kaya nga ito master, ano sa to? Ito na guys, round 2. Last bira bago mo. Kinagatan na ng mamaw si Alexander. Sayang. Another try. Another mamaw. Hindi ko na ito papakawalan. Iba yata lumaban to ah. Medyo maliit to kaysa kanina pero malaki pa din. Saan na yun? Kita. Lah, bluefin. Bluefin, gamay ra. Bluefin, gamay-gamay ra pero arang-arang na kaysa zero. Mas malaki dito yung kanina guys. But at least nakabawi. Wala tong kilo. Mga 1 kilo na din. Stick bait lang sa kalam guys. No heavy. Ito nakadali guys. Master, mga kilo yata to. Laki. Bluefin crab. Woo! Bluefin crab. Nakabawi tayo pero mas ate. Pero mas malaki yung kanina. Bluefin crab.
Mas malaki yung kanina, nasa 3 kilo. Ito medyo maliit, halata mo maliit eh. So goods na oh. Ito lang nakadali guys oh. Nuevi stick bait, sinking. 25 grams yata to. Master, sangit. Tingnan natin kung anong huli niya guys. Malakas yung laban eh. Ha? Hindi ka lang ba? Ayan. Gawas ha? Dugso master. Ay, ikaw kasi ka na kung paana sa atong dito nadapan mo na mas maasin ba? Kakaibang isda na naman oh. Ras fish. Rastafara. Ras fish oh. Tinawag na oh. Wala lang strike mga master, kaya ito, uwi na kami. Ito yung huli ni Alexander ngayong hapon. Second batch lang to, marami pa kanina. Ito naman yung action. Susunod ulit mga master. Fish on!